Bigkas lang isang salita, saka mo sasabayan ng diskarte. Ito, subukan mo salita. Umpisa ka na magdadasa. Ito kasi, ang pinaka-safety sa baril, kung pag-agaw mo, ito lang itulak mo, putok na agad yan. Dito mo kunin. Sabay rolling, para safety. Yun yung mga... Pag tumutok naman dito sa likod, tutok ka dito, hindi ko na kailangan itong iangat ang kamay ko. Kunting lihis ko lang yan, putok agad yan. Subukan mo magsalita daw. Pag oras na nagbigkas siya ng pag nagsasalita siya na parang tatakutin niya ako, tanggal na kaagad ito. Subukan mo daw. Yan. Okay. Sana yung pera mo. Na. Wala na. Juduhin mo na dito. Pero pumutok na siya, pero sa kanya bumabalik. Yan, no? Baril. Hindi yung nagkakaiba. Hindi mo kaya di ay. Hindi mo kaya. Ibagsak na lang. Okay. Ito